This video is for Filipinos only, so if you're not Filipino, keep scrolling because you probably won't understand any of it. Ayos, ako pala si Michael. Artista ako at marami akong kanta sa Spotify. Pero siguro nagtatanong ka kung bakit may kano na marunong magtagalog kahit yung mga dalubhasang salita. Ngunit ang mas mabuting tanong ay kung bakit wala pang mga kano sa OPM. Kaya bago lang ako gumawa ng kantang Taglish kasama ang kaibigan kong si Isabel. At ito na ang aking unang pagsubok na mag-intro sa OPM. It's all for the best, but I wish you the best from a distance. I just really hope you're happy, even if it means without